idol, sa ngalan sa mga sa anak ko, sa Espiritu Santo. Thank you, Lord, sa lasya na mong latag ka namin sa now. Na may pagkakanton karon sa among mukbang, Lord. Salamat po sa lahat at sa mga maayong panglawas ng Thank you, Lord. Salamat po. Kaya ito na amang pangaypin natin sa Kristo ang Ginoo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ayan. Yun. Thank you, Lord. Yun. Sarap ang pagkaon na mo. Yun. Kinilaw. Ano yung kinilaw mga idol? O kinilaw nga Guys, at palahi sa meron guys ha. palaya. Nakilaw mig ang palaya. Yun. With kuan. Na singa na hipon o bagoong. Oh, hipon. Nya. Nya. Ang hipon. Isda. Oh. Okay. Nya. Fish. Gulay. Gulay. Okay mga idol. Okay. Sarap tayong gulay. Ito. Kain tayo guys. Kinilaw ang palaya guys. Oh. Wow. Sarap. Kinamay mo guys. Nice silid ato. Yeah. No. Kani dai. Ulan na food. Wala na mga idol. Wow. Sarap. Nice mga idol. Sabaw sa kinuha nga. Sabaw sa tinuwa nga isda mga idol. Kain tayo At guys. saka kinilaw nga Palaya. palaya o hipon. Ampalaya. Wow. Sarap. Unya lang kung higot niya ako ang kadero. Gulay mga idol. Gulay. Gulay, talong, o sikwe. Sikwa. Talong o sikwa mga idol. Kaon ka dong? Sarap dong. Sarap mga idol. Kinilaw nga ang palaya. Oh. Gulay. Grabe uwan. Gulay nga supwa o talong. Guys, Gulay. grabe kusog sa uwan sa amin dito ngayon. Grabe. Ang kusog sa uwan dito ngayon. Yung bango karuan. Yeah. Bukbog tayo mga guys. Palaya ang kan kanila. Wow.
Sarap mga guys. Sarap. Mana gitu sa pagkaon. Init mang mod mo sa mga. Bakit kamayan nagkaganon? Malakas ang ulan guys. Ulan. Malakas ang ulan dito sa amin ngayon. No? Yan. Grabe guys. Inilaw ang palaya. Kung sa miss ka. Lahat lagi sila kung gagumay pa, no? Kaya di na kinos. Pwede pwede ako. Kami biyatin sa gagmay pa. Mahal siya. Mahal na, no? Siya ka? Ano? Ilang? Yung oras mo tanong. Ako guys. Baho guys! Baog kinilaw. Mga idol. Kubkub guys. Kubkub. Saan ang kubkub? Hmm? Kubkub. Kanang kubkub na ayaw kuha sa baling. Kubkub sa bagat. Pero guys, masarapan ko guys. Kani guys ka, kaniutan. Sarap.
Sabaw guys. Talong, guys. Oh. Ano naman na, guys? Ano ako sa kita eh. Ay, ata. Sabanta? Tawaran. Ang uy, ang lamok, ang lamok ka. Mukhaon, may kapsul eh. Lagi ang lamok ka. Lamukan. Wow, wow. Sarap. Balik. Balik. Eh, man to. Ano? Ha? Ano to? Ah. Ako, nahugalitan sa punuan sa bayabas. Ang bayabas, manungat pantol. Hindi mo tira natin sa dakong biyabas yung unit ko. Ikat ko kasi no. Bayabas, manungat pantol. Ate na ko ang anak. Mabugod yun, gusto ko sa unit. Ano yun? Bakal kamata, kami tuga. Matang? Oh. Ito ka ka. May nagtugtog sa liit. Manungat na. Tulog kahok na ang iwan ko dito tuga. Kung siya nagsidikdik sa mga. Kung siguro ko nagsidikdik sa mga. Siguro ko nakatungog na siguro. Kamatagod siya. Gusto ko nagsidikdik sa mga. Nakamat na ko sa pangakbo. Nakabang na ko. Damo ko ng tingakot. Kalo tugyog. Dili na ba sa nagsunod niya sa mahisdaan? Guys. Nakabantay sa kahoy. Ginaguna ko sin. Diyos. Strek. Ano niyo, yun ako siya. Ano ang gusto niya? Ano sa mga hinik? Las ako. Huwag na nga. Bakit ako? Tapos pa rin eh. Hindi na. Mga bata, yung mga kagit. Hindi ka, ganyan ang ibubunay. Huwag. Ano ko? Iyakuran ako mga bata. Anong pang-an ba? Huwag na. Yeah. Nahingin. Ano yun? Ay, ano? Gusto ko ito? Buang-buang mo. Pagkain mo na ko. Ibig mo. Abi kamu rin hindi, kami rin hindi tulog. Dito ninyo. Nga. So, dito din. Sinigilagay ang labo. Ang kaya na agdugong. Ay, ano kadlok ba? Kaya atas ng kagalingon. Ito nga, ito. Sapang ko dito. Sabi mo lang natin, nakamot-kamot. Laon na. Sapang ito nakipisip ang kiniha. Nag-utap ang sin. Saman. Asa na mo? Sapang ito. Bukas pa. Bukas pala. Diba ito?
Lugod ka ng kahoy dito ka talay mo. Dak-dakong sa inyo ka tapos yung dito yung talay. Tao din ang tatlo. Ang anak yun. Pagyok na dito. Ang pagdami ko na kung pagbuk ka sa kulat ka. Diyan mas tunggal. Ang pagbuk ka yun. Kasi kung pagbuk ka, as in kusog yun. Dili kayo dako-dako ng mga nagduwa. Bago mo sindan. Yan ang sigla. Ay, sablok. Punlak ko. Duslak ang sin sa kawayan. Baka mapakita lagi. Dila na gini mga labod. Hindi na ko, kanang bunal na pang kawaya. Kawayan nga kuan. Yun. Bakit ulan? Ano pa ulan? Hindi mo alita ito ulan. Duk sa mga bata lagi. Yung kalita, kung ganyan yun. Kasi pa mo yung Ito ulan, hindi mo alita. Ito na yun. kaya ba makakaligo? Kaya ba makakaligo? Dito. Kita ang kailangan mo. Kaya ba makakaligo? Kabundin. Laya. Yung sila ba? Laya. Yung kapatya. Yan ako ng dilo. Pala ng karton nito. No? Saan mo? Pagkabay ko lang yun. Ito ba? Sorry. Yung ito. Sarap guys, ito. Sarap guys, basta nasa kabiro ba? Muna na yung gina. Hindi ko muna ito. Bakit ba? Bakit ba? Anak ko ba? Marami pa ang lako ito na. Yung anak firma ba ito? Kasi lako ba nga? Pagtubag na yung pirsik. Yan na. Hindi. Saan mo ako palintang ko na ito. Lana sa Simala. Bangador din. Agad na. Okay na? Okay mga idol. Salamat guys ha. Salamat sa inyong pagkanaw sa Pasensya na po guys. Malakas po yung uwan dito sa amin ngayon. Hindi pa mag-rumot. Salamat guys. Bye-bye.